Larawan ng grade 7 student sa Vigan City, Ilocos Sur na hindi nagpatinag sa ulan. Maibigay lang ang respeto sa inang bayan, nag-viral sa social media. Sundan sa report. Sabi nga nila, a picture speaks 1,000 words. Kaya sa larawang ito ng isang babaeng estudyante na nanatili sa school ground para kantahin ang pambansang awit kahit pa umuulan. Umani ng libu-libong shares at reactions sa social media. Nahanap at nakilala ng Balitang Amyanan ang estudyante sa litrato. Siya ang 12 anyos na si Chelsea Angel Rapisura, grade 7 student ng Ilocos Sur National High School at residente ng Santa Catalina. Kwento ni Chelsea, nahuli siya sa pagpasok kaya naabutan ng flag ceremony habang naglalakad sa school ground. Umaambol po. Pero huminto na lang ako. Sandali lang naman yun. Huminto ako para makiparticipate bilang isang pagpupugay at pagrespeto sa ating watawat. Ayon sa guro na kumuha ng litrato, may kalakasan noon ang ambon. Our assistant principal in senior high school instructed the students na magstay na lang sa building nila, na mag-participate sa flag ceremony pero doon na lang sa labas ng classroom. Kaya sa ibang litrato, makikita ang mga estudyante sa pasilyo ng gusali. Sinanyasan pa raw ng assistant principal si Chelsea na sumilong. Kaso ayon ng bata, hindi siya nakinig kay sir kasi tinapos niya yung pagkanta ng Lupang Hinirang. Yung feeling na may ganyan pa palang bata na kahit nasa gitna ng ulan or anuman yung panahon, proudly singing our national anthem. Ayon kay Chelsea, tinutupad lang niya ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan. Papansin ko po kasi na yung mga ibang estudyante ay parang typical na kanta na lang ang tinuturing sa ating pambansang awit. Yung iba nagse-cellphone, yung iba rin naglalakad at hindi nila pinapansin. Hindi raw inakala ni Chelsea at Teacher Roan na magiging viral ang larawan. Sa simula pa lang itinuturo na sa eskwelahan ang kasaysayan ng Pilipinas at kung paano nakamit ang kalayaan. Kaya sana raw ipakita ang pagpapahalaga sa watawat na simbolo ng ating kasarinlan. Kasama si Norman Racca, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.